May bisa mag-focus. Wait lang. Ayaw mag-focus. Kainin ko na lang. Eh, mo sabihin gisanan mo yan. Hanggang makalimutan ko. Last na lang. Lahat na po to. Okay, saset aside. To all-purpose cream. Ito guys, hindi ko na siya chinel overnight, right? Pero, nilagay ko siya sa freezer for 2 hours. 2 to 3 hours pwede na siya. And then, nilagay ko din sa freezer itong condensed milk for 2 hours din siya.
ayun na nga guys, kasi hindi whipping cream yung ginamit ko kaya bumabagsak siya. Ayan, para siyang natunaw na ice cream. Naku, huwag niyo akong gagayahin. Dapat kapag gagawa kayo ng mousse cake, dapat whipping cream, hindi all-purpose cream. Pero pagdating naman sa lasa, masarap naman siya, para siyang ice cream. Tada! Yan na yung resulta guys ng ating ice cream cake na dapat ay chocolate mousse cake. Pero don't give up. Sabi nga nila, never give up. Kaya ginawan ko siya ng paraan at tinransfer ko sa heart-shaped na container na binili ko sa Shopee. Perfect! At ito, kailangan natin siyang ilagay sa freezer overnight para mag-set siya, hindi na siya bumagsak. So, para lang siyang ice cream na hugis puso. Ganon. So, ayun na nga. Mukhang perfect na siya. So, di pa parang walang nangyari. Ang importante lang naman is kahit na nagkamali ka, tinatama mo naman. So, ayun.